Hello everyone! Welcome back to my channel. So, tawagin nyo na lang akong Miela, guys. For today's video, matagal ko ng pangarap na gumawa ng mga pastel color eyeshadows like pastel pink, pastel green, purple, anything like pastels. So, for today's video, gagawa ko ng pastel look or pastel na eyeshadows with matching na dewy base. Gusto ko yung mga kumikinang-kinang like glowy glassy skin. So, yun yung gagawin ko for today's video. So, without further ado, guys, let's start. Ayan, so ang lakas maka-charm nung ating pa-headband ngayon. At nag-iba lang ako ng angle, guys, tsaka ng lighting. So, nag-experiment lang tayo. Daldala naman ako, Diyos ko Lord. So, to achieve yung glassy look natin, kailangan ko ng matibay-tibay na super moisturizing na cream. So, ang pinagkakatiwalaan ko talaga, guys, itong Fresh Skin Lab Jeju Aloe Eyes. So, maglalagay ako ng generous amount sa aking face. And for my foundation, guys, kung wala lang talagang akong blemish, kung wala lang talagang redness and yung mga pimple marks, hindi na talaga ako magpo-foundation kasi gusto ko yung parang, alam mo yun, yung skin nyo lang tapos glowy lang siya pero kailangan magfunda, guys. So, ginagamit ko tong EB na Ever Bilena. Lagi ko sinasabi yun, EB Ever Bilena na all day liquid foundation in the shade Olive. So, maglalagay ako ng konti lang sana, if possible, no? Pag hindi ako na-overwhelm sa paglalagay. Next one, to highlight and conceal yung aking under eyes, ginagamit ko tong Fashion 21 concealer. Sa totoo lang, guys, hindi ako masyadong fan nitong concealer na to, pero medyo pinagtitiisan ko lang kasi affordable siya, eh wala naman akong pambili. Kaya ayan, pinagtsatsagaan ko na lang muna kung ano yung meron. Ayan, para iset yung center part, guys, yung parang T-zone lang, kasi medyo masyado na siyang dewy, is gagamitin ko tong Vice Cosmetics na Duo Finish Foundation in the shade Kinesa. Tapos, gamit ulit tayo ng brush. So, for my brows, ginagamit ko tong tinted brow gel ng Nichido in the shade Espresso. Tapos, gagamitin ko siyang parang pomade for my brows. Ayan, so brush ko lang muna siya with a spoolie kasi medyo sabog na yung kilay ko. Ilang months na yung hindi na-shave or nag-groom. Ayan, so let it be. Kasi mas bet ko yung ganyan. Hindi na ako nagkikilay kapag lumalabas ako ng bahay.
Same product guys, ito na rin yung gagamitin ko for my brow mascara. Kasi super effective na to sa akin. As in, para siyang may fiber. Nag-volumize na yung kilay ko. Ayan. Ayan. Tapos, para naman linisin yung kilay ko guys, gagamit lang ako ng foundation. Yung ginamit ko ring foundation earlier. Ma-sharpen kasi parang makapal na siya, pero nandyan na yan guys. Sana akong balak baguhin, so pagtiyagaan na lang natin. Tapos, yung foundation na rin guys, yung gagamitin kong lid primer. Para hindi magpatsi-patsi guys, yung eyeshadow na ilalagay natin, set natin siya with any powder, basta white or translucent or skin tone mo, ayan. So, dito na tayo sa eyeshadow guys, at gagamitin ko tong palette ko from the Beauty Glaze na Color Fusion Over the Rainbow. Pero dalawang kulay lang yung gagamitin ko, no. Gusto ko yung pink tsaka green lang. So, mamimili ako ng kulay. Itong pink na ito. Hindi naman to pastel, pero ayan, okay na rin siguro. It will work. Tapos, sa green naman, siguro ito. Itong green na ito. Grabe ka, pigmented naman. Nalagay ko sa inner corner. Hindi ko alam guys, wala akong planong look. Gagawin ko na lang kung ano yung mga naiisip ko. Lagay ako ng pink muna dito sa inner corners. Unahin lang natin dito sa loob. Yung crease part. Tapos, kukunin ko na guys yung green na gusto kong shade ng green. Nalagay ko siya pa wing. Dito lang ulit sa crease. Pero parang ipapataas ko siyang ganun. Guys, so mamaya ko na yan aayusin. So, this is the moment of truth. Kasi magfo-full cut crease ako. Ambisyosa ng ating new girl. So, gagamitin ko lang ulit yung foundation. Nice wish. Ayan lang yung nakayanan ko guys. Tapos, isi-set ko siya with powder agad-agad kasi medyo creamy yung foundation. Baka kumalat. Ayan. Ayan guys. So, for my lower lash line is i-mirror ko lang siya. Kung ano yung nasa taas, yun din yung nasa baba. So,
For my eyeliner, talagang mag-explore ako ngayon kasi nakabili ako ng water-based na face and body painting kit. At instead of black na eyeliner, gagamitin ko yung white dito. Hindi na lang may kasama siyang ganitong brush. So, lalagay ko na lang guys yung pangalan ng shops kung saan ko nabilhan. Either sa description box or dyan sa screen. Oh! First time kong gawin to and again, and again, and again, and again. Wish me luck po. Diyos ko Lord, ito na yung mahirap talaga kapag sa kabilang eyes na. Diyos ko Lord. So, kinapalan ko na lang siya, no? Kasi, hindi na siya nagko-compliment kanina sa look. Pero, para sa akin, nagugustuhan ko medyo yung look. So, kailangan ko na lang ng lashes. Ika-curl ko lang siya, tapos maglalagay lang ako ng mascara. Wait lang. Asan na ba sila? Kapag lagay na ako ng mascara, tsaka nakapag-curl na ako, tsaka naglagay ako ng tight line sa taas, at nag-eyeliner rin ako sa baba guys, para hindi kasi, para may kulang kasi kanina, so naglagay ako ng eyeliner. Contour lang ako guys, so gamit ko yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Confirm. So, medyo familiar yung eye makeup ko. Parang yung, kalimutan ko tuloy yung title nung music video ni Ariana Grande and Lady Gaga. Rain on Me yata yun. Oo, Rain on Me. Hindi ko alam guys. Basta, correct nyo na lang ako. Feel free to correct me. Wah! Ilong, ang ating mga ilong. Konti na lang guys, konti na lang po, kapit lang. So, for my blush, gagamitin ko tong Vice Cosmetics na Aura Blush in the shade Winner. Hindi ko alam kung anong blush yung bet ko. So, dito na lang siguro sa medyo taas. Ayan. Kasi alam ko hindi ba bagay yung ano dito, drunk blush. For my highlight guys, highlighter, gagamitin ko tong Wet n Wild Mega Glow na highlighting gold bar. Ayan. Tapos na tayo. Kapit lang, kapit lang. Ayan. So, for my lips, gagamitin ko yung medyo nude na medyo orangey na medyo nude nga. Ayun. So, ito yung mood ng Careline Soft Suede Lipstick.
So, ayun na guys, para sa video na to. Thank you so much guys for watching. At kung ikaw ay nandito pa rin hanggang sa dulo guys, as in, thank you so much. Thank you so much for watching guys. At kapag di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na mag-subscribe na kayo guys. And I'll see you on my next video. Bye!